Hello po mga mamamayang, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon pong umagang ito ay ipapakita ko lang po sa inyo ang pagluluto ng tahong with malunggay. Ito na po ang mga ingredients sa aking lulutuin. Unang-una, tahong, sibuyas na pula, luya, basil leaves, lemongrass or tanglad, malunggay, asin, at saka tubig. Yan po lahat ang gagamitin ko sa pagluluto ko ng tahong. Ayan na po. Uumpisahan ko na po mga mamamayang ang pagluluto nitong tahong. Ngayon po ay ilalagay na po natin yung tahong sa kawali. Ayan na po. Tapos maglalagay lang po ako ng sabaw. Hindi ko na po kailangan lagyan ng mantika para igisa ito. Mga ganito po karaming sabaw ang nilagay ko. Depende po yan sa gusto nyo. Kasi pwede rin po na hindi nyo lalagyan ng sabaw kasi kusa namang magtutubig itong tahong. Pero yung sa akin, nilalagyan ko siya ng maraming sabaw kasi mas gusto po nila na kumain ng maraming sabaw. So, ayan na. Habang di pa po pala siya kumukulo, mga mamamayang, ay pwede na nating ilagay ang luya at saka yung tanglad para mabango po siya. So, ayan na. Hihintayin na lang po natin kumulo ito. Ngayon po ay tatakpan na po muna natin ito para kumulo siya. Ngayon po ay maglalagay na po ako ng asin. Mga ganyan po karami. Titikman-tikman nyo na lang po para malaman nyo kung maalat ba o matabang pa. Ngayon po ay isusunod ko na ang red onion. Tapos hahaluin lang natin ng konti para kumalat yung sibuyas. Ngayon po ay tatakpan ko po muna to. Ngayon pong luto na ang tahong ay isusunod ko na po ang malunggay. Ayan na po. Tapos pinatay ko na po yung stove kasi mainit pa yung sabaw. Kagagaling lang sa pagkulo nito, so maluluto rin siya para hindi po siya malanta or ma-overcook yung ating malunggay. Mas masarap po kasi pag hindi overcook. Yan, tignan nyo, green pa rin kasi habang nilalagay ko yung malunggay ay hindi ko na po siya tinakpan. Yan po ang sikreto para hindi mag-iba ang kulay ng inyong malunggay o mga dahon na ilalagay nyo. Ayan na po. So, ngayon po ay isusunod ko na po ang basil leaves. Ayan. Last po na nilagay ko ang basil leaves kasi mas lalo po siyang mabango kapag last mong ilagay. Kapag nasubrahan mo kasi sa pagluluto ay hindi na siya mabango. Ito na po mga mamamayang ang aking malunggay with tahong or tahong with malunggay. Sana po ay magustuhan nyo ang recipe ito. Sana mag-subscribe po kayo.
Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.